Sang mapatronon ka. Ala, ikaw nga abot ka sa kangkayipon. Permi ka nakikita. Kung mapatronon ka, muna siya kay permi ka nakikita sa patronan. Sa katapusan po ko. Ampi-ampi. Ang huli ka na, huli ka ninyaw. Ampi-ampi. Uyeng, chow! Ayan mga guys, welcome back. Yes, you. Break it down, you. And for today's mga guys, punta na naman po tayo sa isa na naman pong fiesta celebration po dito sa bayan ng Lawang, Northern Samar. Ang fiesta sa Barangay Aguadahan, Lawang, Northern Samar. So tara guys, naimbita po tayo ni Ma'am Rina Tanyog. Ayan, mag-love shoutout po. So pupunta na po, nandito na po tayo guys. Ito po, excited na tayo. So pagkatapos nito, yung kasunod na barangay, ayan na. Dito na tayo mga guys. So mag-love shoutout po sa lahat po ng mga taga Barangay Aguadahan. Happy fiesta po sa inyong lahat. Sa mga bago pa lamang po sa aking channel, ito pang inyong nag-iisang Maestro Waray, isa pong guro mula sa bayan ng Lawang, Northern Samar na maghatid sa inyo ng mga good vibes, masasayang kwentuhan at halakhakan at syempre ng pananakgas at pagsasharon. Opo, pagsasharon sa lahat po ng mga fiesta dito sa Lawang. Ayan, thank you so much po sa lahat po ng aking mga followers at muli ang aking pagbati ng happy fiesta po sa lahat po ng mga taga Barangay Aguadahan, Lawang, Northern Samar. Sa Hermano Mayor, sa Barangay Official, sa lahat po ng mga residente, ayan, mag-live shoutout. Pati na rin po sa lahat po ng mga OFW, mga nasa ibang bansa, nasa Maynila, nasa syudad, nagtatrabaho para sa kanilang pamilya. Ayan, mag-live shoutout po sa inyo para po sa inyo ang video ito. So guys, tara samahan ninyo kami sa aming pamimiesta. Nandito tayo sa ating target mga guys. At syempre, bababa na tayo sa ating sasakyan. Syempre, nandito yung ating mga kasamahan. Ayan, si Sir, ayan, si Ma'am Melanie at yung kanyang asawa. At ito yung sigad dito mga guys. Ito dito yung tindahan. At ayan sila lahat. Ayan, ito yung aming driver. Mag-live shoutout sa Papay Ino. At tayo pupunta na sa ating sadya. Tara na mga guys, sama na kayo. Target lock na. Ayaw na si Ma'am Faye. So mega love shoutout po. Nandito na tayo mga guys at good luck sa amin. Sana'y makatakgas kami for today's video. Upay nga, patron. Ayan mga guys. Pagdating namin dito, binigyan kagad kami ng pinggan. At ayan puntahan sila. Samantalang akong iniisip ko kung alin ba yung kukunin ko sa mga handa na yan. Wala ko, di ko sakba. Kumain na sir. Syempre mga guys, kain ka agad tayo para makabalik tayo doon sa loob at makarami tayo ng ating bahog. Ayan mga guys, yung superstar ng Lawang nandito dumating. Good luck sa atin. Kantay na kay base ka ayawa. Mahirap na. Tigil ako na nim aros na nakubre na siya. Wala na kadto, tarad sa lako mato sa manchay. Kantay kay base ka ayawan. Ayawin ko ya di nga 20. Karaiton, wakwatali. Yato busago. Oy, yato busag ang kutis. Mayaman iton. Nalimang. Bumpy. Yatuan ako. Ayan, manghihingi pa doon ng pera sa kabilang ibayo guys. Monkey, Dr. Monkey. Sabi na usang ayawin na. Dakan! Yan, upo lang. Sang mapatronon ka. Ala, ikaw nga abot ka sa kangkayipon. Permi ka nakikita. Kung mapatronon ka, muna siya kay permi ka nakikita sa patronan. Mapatronon ini, Makakadto sa tribunal. namatron niya sa aruga nga. Nato kanya kanta. Puros na sinsilya. Chow! Ganat niyan. Nanong hampi chow. Ay dumyaw sa katapusan po ko. Hampi. Ang huli ka na, huli ka ninyaw. Hampi. Uyeng, chow!